Saguk. Itu para sa May mga kaibigan, nagtatalunan na yung bangos kasi nagpapahubas sila ngayon. Ngayong gabi. Ayan. Nakabang lang yung lambat. Hindi lang yung law ganun daw. Pangkiyan mo niya? Baba? Pangkiyan mo na. Nih. Kalau bago, ay mo minisila ka rin. Natalunan na yung bangos. Dami. Ini madara. Tahu pakai man. Hindi pa yung. Asal lang yung bahay kastal mo. Wala eh. Dapat ang para dapat man naka-anggihan. Mag-wanted tayo sila. Wanted man ang pagkako. Tama kayo. Ako naman eh. Sisina, ako sa lugan. Hindi kaya ang bakit ito. Ayos. Bangos. Tidak di mana, hindi daw nakasabili. Pula rin pala yung mata ng ng bangos pagkagabi. No? Baba. Naman din may roy. Daw na daw sa gilid, di makuha. O yun na yan. Pangke. Pangke. Ano boy? Laylay ng braso mo boy. Dalabaw tugon. Ano? Yan na, buhusan lang yan. Yan. Bakit pa kaya nililo? Bakal na malagay. Order na yan. Pero may may suko, duwa. Lako. Duwa din ang pating na binuhay ko. Ang oras tilapia. Di ba? Hindi ka nakita ba yung Roy? Bilang, wait lang. Hindi naman kita kaya man. Dawat na anak ko na ba? Ito ano? Ito sa Ibabaw ko din yung masakit kita kayo. Ano ba? Nakulong pa pala nga. Sabi, yung maglaon. Sabi ka? Sabi mo. Yun. Para si Tigidol. Si Tigidol parang nakuha niya. Ano na yun? 25.
Pangilan hangon na yan, Roy? Mga pangupat. Apat na, dami no? Law-law ba kayo eh? Sipag talaga ni Puging Buboy ah. Yung mga kaibigan, dito kami sa pista ni Jodo Official. Kaya biglang video na ako kanina kasi biglaan hindi na ako nakapag-intro. Ngayon pa lang. Daming bangus. Gabi kasi siya nagpahubas. Gabi siya nag-harvest. Tatalunan na sa putik yung mga bangus kasi tinigil muna yung pagpahubas. Tinigil muna kasi wala nang lalagyan. Wow. Ayan. Nasa putik na. Kunin mo ito, ano no? A few moments later. Ayos, ihaw. Ihaw. Ihaw tayo ng sariwang bangus. Tikman natin. Sidik pa lang ano. Sali sa bangus mo. Sira mo niyan. May sausawan. Udah, sabi. Maski ano lang. Asin lang. Iya. Mga pang penam. Pulingan. Kuang ko dito. Kini plastik. Musiknya dia. Pwede magsungo. Hindi man eh, tambunan na lang kita ilang. Bado. Silipin. Yan. Ano pa kayo? Ako na din eh. Hindi, ano yan? Kilo kayo dira ron. Pwede man yan sa sabaw lang. Bawa lang. Kuwan man yan. Parang suman yan. Yan na yun. Dahil pa. Ito sa dagat. Panod. Sidis. Sis. Panod sa dagat. Ganda ko lang. Sila, sa lugan. Pwede na ilaw. Pwede na lugan. Serjadai. Serjadai. Parisan na ini. Ito pa lang, okay, ano? Yaw sibong. Baba. Eh. Udah yan.
Pangkawak na ginaligitan na ako. Huwag naman nila maglaglaga. Jackpot tagpupang. Pinaka-ano? Yan ha, buhusan lang yan. Yan. Bakal na maganda yun. Order na yan. May ano, may supo, duwa. Nako. Kukuha din ang pati na binuwit ko. 1 hour later. Yun mga kaibigan, uwi na tayo. Dala-dala na natin yung ano, yung dala-dala na ni Bobo yung bangus. Ha? Hindi na hubasan, hindi na ubos yung laman ng ano, ng pispan kasi walang banyera at saka yelo, hindi nakapag-ready. Kaya bukas ng umaga na lang daw. Ayan si Tanuno, yung dancing king ng Timpay Garong. Tsaka si Buboy. Dala nila yung isang banyera. Sikat ko, busi, dyan ispaldo. Kaya ko, boss, baka may kilala kayong nandyan. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay. Nakaraos na tayo sa pagpapahubas ng pag-harvest ng bangus kagabi. Kasi sa gabi namin ginanap kasi yung pispan ni Dodge, daanan kasi yun ng mga tao na papuntang dagat. Baka magkasamok-samok lang yung ano ba, yung kaya sa gabi namin ginanap yung pag-harvest ng bangus. Ang kaso hindi namin naubos harvestin kasi hindi nakaready ng maraming yelo. 3 banyera lang yung nalagyan. Tsaka isang styrofoam na maliit. Kaya kinamagahan na raw. Kaninang umaga, tinuloy namin. Kaya lang sa part 2 nyo na makikita yun kung anong ginawa namin doon, kung ano nangyari doon. Dahil kinakapan na namin sa putik yun So yun mga kaibigan. Gako na tayo sa pag-shoutout kasi nagpapa-shoutout na naman tong mga kaibigan natin. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo sa baba ng video. Mas maganda kung sa bagong upload kayo mag-comment para mas madali ko mahanap. Kasi minsan hindi ako nakakapag-load kaya hindi ako makabukas ng YT. Pero pag may load, doon ko na rin hahanapin pati yung sa mga dating video na comment, nandun siya. Yun, shoutout na tayo. Shout out kay John Ray Enjira at sa Pasilan family ng Bantayan Island from Yar TV. So yun, shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Shout out kay Padipards TV. Shout out kay Percival Naris dyan sa Cavite. Shout out kay Rocky Del Castillo from Carlo Pinaspas ng Las Piñas. Shout out kay Green Earth Vlog. Shout out kay Simplio Lumabas. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mga panonood at sa pagsuporta ninyo. Sana ay huwag kayong magsawa sa aming mga... Hanggang dito na lang tong video na to. Salamat sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Sana ay gabayan tayo ng Panginoon sa araw-araw sa ating mga ginagawa. So yun, sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. At siyempre sa mga taga-suporta na rin namin, i-like and share nyo lang mga kaibigan. Yun, maraming salamat. Bye-bye!